Hello, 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 good evening. Yan, good evening po, good evening. 9 p.m. na po, 9 p.m. na. Live na po ulit tayo. Yan. Hello, hello. Sino kaya first comment ko? First comment ko, may prize. Wow. First comment, may prize, 50 pesos. 50 pesos, first comment. Sino kaya? Sino kaya yung first comment? Thank you. Good evening, good evening. Live ulit tayo dito sa ating YouTube channel, Mabilidad Vlogs. Ayan. Hello, may nakikita ko na nanonood. Sino kaya yan? First comment, first comment. Sino kaya? 50 pesos para sa first comment. Wala pa lumalabas. Sino kaya yun? Sino kaya mauna? Hello, hello. Nagkuko ko. Good evening. Gugupit lang ako ng kuko. Hello, hello. 9 p.m. na. Tensya na. Ngayon ako nag-live kasi sakto tulog yung anak ko. Tapos wala pa yung asawa ko. Para libre ako. Kasi nga pagkagising naman yung mga baby ko, naiingay sila. Kaya sakto tulog sila. Yan. Hello, hello. Good evening. First comment, sino kaya? First comment, 50 pesos. Yes. First comment, may 50. Hello, hello. Good evening. First comment, may 50. Welcome, welcome, welcome sa ating live ngayon. Today, January 6. Neoclass. Ayan. Good evening. Gusto ko lang kasi magpa-thank you sa mga nanonood sa akin, sa mga nag-subscribe. Ayan. Sino kaya yung nanonood? First comment, mag-comment ka na para may 50 ka. Sino kaya yun? Ayan. First comment. Kahit anong comment nyo. Basta unang lalabas na comment dito sa sa live chat natin. Yan. Sino kaya yun? Baka nahiya mag-comment. Yan. Good evening, good evening. Wait lang, nagkukuko lang ako. Magpapalaro ako mamaya. Papalaro. Pahulaan lang, pahula-hula. Yan. Tapos, gusto ko lang batiin mga taga-helping hands. Helping hands team. Yan. Nagpa-attendance ako kanina. Ayan. Hello, Loris Tamsa. Wow, first comment. Panalo ka 50 pesos. PM mo ako, number mo. PM mo pala sa akin yung number mo. Yeah. Hi, Gretchen. Gretchen Malit. Hi daw. May nauna. Ayan, sila ulit. Annalyn Diaz. Hi po. Gretchen Malit. Noren Harabelo. Good evening. Good evening. First comment ko si Loris. Husay. Tamsak daw. Thank you. First comment, may 50 pesos siya. Tapos mamaya ako, tawag dito, papahula. Papahula ako mamaya. Ano kaya pahulaan ko? Sayang na huli. Oo nga, sayang no. Okay lang. Kanina may lumabas na alam ko parang may nanonood na. Tapos, hindi nag-comment. Sayang, sino kaya yun? Nahiya, malis siguro. Nag-iisa lang siya. Yan, congrats kay Loris Husay, Christian Wallet, sayang naman. Okay lang yan, mamaya may prize, may chance. Papalaro ako. Papahula lang ako kung ano yung nasa dito ulit. Nakaraan, kung napanood nyo yung live ko nakaraan, congrats kay Ma'am Annalyn Diaz, tsaka kay Sir Aris Ontalan. Miles Ontalan. Ayan. Sila yung nanalo sa lighter tsaka sa lipstick. Ayan. Nagkukumpit ako. Ayan. Good evening, good evening.
Baka may mga papabati kayo, papa-shoutout. Kumusta kayo dyan, mga taga-helping sa Facebook? Tapos, share ko lang sa group ng Helping Hands. Yan. Tsaka alam ko naman mga friends ko din yung iba dyan. Richard Malit, sayang naman. Ay, sayang naman daw. Ingat ka po dyan, admin. Salamat! O, ako lang ngayon dito eh. Let's go, let's. Si Lynn X. Sino ba si Lynn X? Let's go daw. I support yan. Salamat sa support. Gusto ko lang magpa-thank you kasi nga 700 na tayo. 700 na. Yan. Tapos, ayun, naalala ko na naman magpapahula ako. Nakita ba? Nakita ba? May laman to eh. Ito yung papahulaan ko. Ayan. Salamat. Ingat daw ako. Tulog yung mga anak ko. Kasi lahat sila tulog. Tapos yung asawa ko nasa trabaho pa rin. Overtime sila ngayon. Kaya, walang dito mag-isa. Papahulaan ko ano kaya. Wala. Ayan. Pag nag 7 minutes, papahulaan na tayo. 700 na tayo. Tapos pag nag 7 minutes, 6:31 na. 6 minutes 31. Ang bilis naman ng oras. Ayan. Natutuwa ako kasi sa Helping Hands team, napagtripan ko na nagpa-pull ako. Tapos yung, thank you nga pala sa mga na bumoto doon. Yung papasayawin, tapos nakalagay yung mga admin doon. Tapos yung kakanta, yun. Ang madaming boto doon, syempre. Yung kakanta si Ate Admin Mariana, yan. Congrats sa'yo, ikaw yung kakanta. Tapos kay Ate Admin Cha, yes. Siya yun ang sasayaw, ayan. Abangan natin yun. Abangan natin yun. Oo. Mga mababait yan. Tapos mga talentado yan. Kaya sure, gagawin nila yun para sa atin. Para sa Helping Hands team. Hello, hello, hello. Sabi na pala, magpapahula na ako. Ayan. May laman to ah. Ayan. Hulaan nyo kung ano laman ito. 50 pesos din. Pero si Loris may price na siya. Pero pwede pa rin siya sumali. Yes. Okay. Hula-hula na. Hula time na. Wait lang. Hula time na. Hulaan. Hulaan time na. Okay. Kung sino na makahula kung ano laman ito. Ayan. Ito po. Kung ano laman yan. May laman po ito. Ayan. Hula na kayo. Hula na. Clue. Ano ba? Ano ba pwedeng clue dito? Magaang lang siya. Basta. Sino kaya nang sipit ng damit? Ay, sorry, hindi siya sipit. Pero meron ako dito sipit. Pero hindi yun. Ito. Magaang lang siya. Ayan. Papel. Papel daw, sabi ni Ma'am Gretchen. Hindi po siya papel. ID, hindi din. Plastic bag, hindi rin. Yan. Hula-hula lang. Sino kaya na makahula? Dapat pala nakatapat lang sa camera na para alam nyo na kung ano talaga yung totoong laman niya. Yeah. Plastic bag hindi, ID hindi, papel hindi. Sipit ng damit. Hello, hello, good evening. Shout out kay Ma'am Norin Harabello, Gretchen Malit, ulit lang. Norin Harabello, ayan. Sila lang din mga viewers ko. Ayan. Thank you sa suporta nyo. Tapos kay Ma'am Annalyn Diaz. Ayan, Gretchen. Ayan. Tatlo lang naman sila. Paunahan na lang kayo ah. Chane, hindi po Chane. Ano siya? Magaang lang siya. Nail cutter. Nail cutter, sakto nagne-nail. Pero hindi siya nail cutter. May nail cutter din dito, pero hindi siya nail cutter. May sipit din dito, pero hindi siya sipit. Okay. Eyebrow pencil, hindi rin. Hindi nga ako nag-eyebrow. Ayan. Basta naligo lang ako. Hindi naman ako nag-lipstick.
pag nandito sa bahay. Minsan lang pag napag-tripan ko. Wala namang bungi pa. Ayan. Hello! Eyebrow pencil. Shampoo? Hindi din. May shampoo dito kanina. Ay, nawala na. Nilagay ko na pala sa sabon. Ano kaya to? Sino kaya ang una makahula? Buhok? Admin? Haha, pwede. Pero hindi siya buhok, syempre. Kasi may mga lagas akong buhok. Pwede rin yun. Lalagay ko dito. Naglalagas kasi yung buhok. Pero hindi, ay! Wow! Congrats! Congrats! Sino yun? Sino yan? Sino yung kino-congrats ko? Siyempre, yung nakahula ng bulak. Ayan, bulak po. Ayan, cotton buds daw. Pero bulak. Siya din yan. Ma'am Gretchen, thank you. Nahulaan mo. Ayan, bulak nga siya. O, di ba? Ang galing niya. Mag-ako lang kasi, Bulak. Ayan. Congratulations. Ay, lista ko nga pala yung basta si Ma'am Lores Husay, 50 pesos. Kay Ma'am Gretchen, 50 pesos para sa bulak. Ayan. Price, ibigay ko na ba yung price niyo? O mamaya na lang, papahula pa ako. Ano pa kaya ang pwede ko pahulaan? Ay, meron pa akong naisip pahulaan. PM niyo ako sa Mabel Capson ko niyan. Ay, sabagay, may plastic din na. Oo nga, may plastic. Pero syempre, ang kinutukoy ko dito, yung bulak talaga. Nagkataon naka-plastic siya. Pero bulak po talaga. Bulak po talaga yung pinapahulaan ko. Sorry, may plastic. Kung plastic lang talaga siya. Yan, ganyan, plastic. Kung plastic lang talaga siya, okay, pwede. Pero dahil bulak nga talaga, nagkataon naka-plastic pa rin yung bulak. Ayan. Basta bulak siya. Kay Ma'am Gretchen yung 50 pesos. Hello kay Dan 29 TV. Hello Mars. Ay, si Dan. Hi, sparring chef Dan. Ba't naging Dan 29 TV ka na? Nakarandan Masada. Ayan. Dan 29 TV. Ayan. Naman natin yan. Dikita natin yan si Sir Dan. Si Chef Dan. Ayan. Sarap ng pansit niyan. Yung sa mga nandito sa Tondo, pag nandaan kayong Jojo's, bili kayo pansit. Sarap. Siya nagluluto doon. Tama ba ako? Basta yun ang pagkalam ko, siya nagluluto ng pansit. Sarap siya magpansit. Hinahanap-hanap nga yung pansit mo doon, di ba? Chef Dan, sali ka, Chef Dan. May papahulaan ako. Kung ano-ano lang makita ko dito. Okay, wala na po siya laman. Okay. Annalyn Diaz, yes, may next batch. Sige, ilan na ba? Mga halagang, wait lang, check ko muna yung laman ng Gcash ko. Kasi baka mamaya, pa-price ako dito ng pa-price, tapos hindi ko naman ma-send. Gaya nakaraan, late ko na na-send yung price ni Ma'am Miles Untalan. Kasi, wala pa lang naman yung Gcash ko. Buti meron laman yung Paymaya kasi transfer ko pa siya. May mga authentication pa silang nalalaman. Ayan, hello TV. Pwede ba? Ano yan? Pwede ba? Yes, pwede. Pwede sumali. Sali ka, Sir Dan. Chef Dan, paring Dan. Sinabi na lahat. Si Dan. Si Chef Dante. 300. Okay. Pasensya na, mahirap lang. May laman pa yung Gcash ko. 300 plus. So, mga 300. So, may dalawang pa-price na 4 pa. Pwede pa ako magpalaro ng 4 na game. Wait lang. Mag-iisip ako kung ano yung pwede kong ilagay. Nangunguha lang ako dito. May patungan dito. Oh, yeah. Baka masilip. Wait lang. Diyan. May patungan kasi dito sa taas. Mangunguha lang ako ng papahulaan ko dito. Nakita nyo ba? Yehey! Ayan. Wait lang. May laman pa rin eh. Ayan. Tinanggal ko na po yung yung bulak ko. Balik ko na dito. Ayan. Sira ng plastic.
Hello, Ma'am Gretchen. Dito ng pangalan. Okay, may laman na po yung lata natin. Lata talaga. Oo, lata kasi siya. Yes, ayan. Meron na ulit siyang laman, kaya papahulaan ko na ulit. Hula time na. Para sa second pahula natin. Saan ba ako naglalagay? Hulaan. Ang hulaan time ko nangyari. Nawala yung M. Hulaan time. Ayan. Pangalawang pahula, yung una, di ba, bulak. Pero yung unang comment kay Ma'am Loris, ayan, yun yung first natin prize. Tapos kay Ma'am Gretchen sa bulak. Ayan. Tapos ito, pangatlong pahula. Ay, bali, pangalawang pahula, pangatlong prize. Okay. Sige. Hula na kayo. Lipstick daw. Lipstick ulit? Siyempre, hindi na. Eyebrow, hindi. Hairpin, hindi. Ayan, may laman na siya. Ayan, hula-hula na. Darararan. Madalas to ginagamit. Eyebrow daw, hindi. Hula-hula na. Ano kaya ang hula nyo dito? Magaang lang ulit siya. Magaang lang. Magaang na bagay. Panali, hindi. Nail cutter, hindi. No rin harabil, hindi siya nail cutter. Hindi rin siya panali. Pero may panali ako dito. Ito. Pero hindi siya. Ito, may laman siya, pero ayan, nakaganyan lang. Baka masilip. Wait lang, magtali nga din ako ng buhok. Panali. Yan, be positive daw. Stay positive. Pinatay ko kasi yung ventilador. Kasi alam ko maugong pagka pangit ng buhok ko. Clip daw, hindi. Wag na nga. Yan, okay na yan. Kasi feel ko yung curly hair ko ngayon. First time ko kasi nagpakulot eh. Ipit, hindi. Cotton buds, hindi. Hula-hula time. Hula-hula na. Hula-hula na. Panyo, hindi siya panyo. Nandiyan siya. Hindi siya panyo, hindi dyan sa Vicks. Hindi naman siya tumutunog pag inalog. Ayan. Ayan, pinaka-clue. Nandun lang siya. Susi, hindi. Lapis, hindi. Yehe, ano kaya to? Salamat sa mga patamsak nyo ha. Tsaka salamat sa lahat ng mga subscribers ko. Mga nagsusubscribe, nag-like, nag-share ba? Sorry. Nagkakalat. May mga term pala na bawal sa live. Sa mga nagkakalat ng video ko. Pagkalat nyo, kasi bala ko siya gawin every MWF ba? Last, natin, di ba? Lunes. So, bala kong gawin yung live ko every MWF para lagi nyo nalang abangan. O kaya parang gusto ko yung may sarili siyang may sarili sa schedule. Ponytail, hindi. Band-aid, hindi. Tissue, hindi. Yeah. Ang gagaling ng mga hula nila. Mga magagaling yan sa pahulaan. Mga taga-helping hands. Oo. Kasi karamihan din naman sa kanila. Dati alam ko nung nagpapahula ko, kahit merap, ang bilis nila ng hulaan. Wipes, hindi. Baby wipes. Meron ako dito wipes kanina. Ginagamit ng baby ko. Hindi siya wipes. Hindi din siya napkin. Hindi siya ID. Hindi rin siya blade. Hindi pa ako nag-aahit. Hindi ko alam saan ko naisiksik yung blade ko. Okay, hula na. Band-aid, hindi. Ay, blade pala, blade. Sorry. Blade, tama may Band-aid daw, sabi na Ma'am Gretchen. Ponytail, hindi siya ponytail. Wipes. Hello. Papel, hindi siya papel. Sanrio, hindi din. Pero may Sanrio dito. Pero syempre hindi yun. Straw daw, hindi siya straw. Nalog ko pa, wala naman Hindi naman siya matunog. Resibo, hindi siya resibo. Pero madami ako dyan resibo.
Hindi siya resibo. Hello, hello, hello. Good evening. Live po tayo. Ito nga pala ang inyong lingkod, si Mabelidad Vlogs po. Ang Mabelidad, kinuha ko lang yan sa pangalan ng Mabel. Kasi, habang wala pang magkakwenta lang ako para hindi naman boring. Kasi nga, kung bill, hindi rin siya bill. O nga no, resibo din yung bill. Ay, hindi. Di ba pala yun? Magkaiba. Pero hindi siya bill. Ganyan lang para yung baka isipin nyo, palitan ko. Hindi ko naman ito mapapalitan. Ayan, para kita nyo kung yan. Mahuhulaan ko yun. Sino kaya makakahula nito? Basta, maliit lang din siya na bagay. Magaang lang din to. Basta, shampoo, hindi po siya shampoo. Yan. Tan, tan, taran. Sino kaya makakahula? Naghintay lang ako ng makakahula dyan. Pwede nyo ikalat yung video natin para ang dami rin makasali. Hindi ko kasi na-share yung, ay, share na naman ako. Di ba bawal yun? Hindi ko nga alam, madami pala mga bawal na mga term sa YouTube. Bill, gamot, hindi. Ketchup, hindi. Dun, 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 dun. Good evening, good evening. Ito po ang iyong lingkod, si Mabel. Mabel. Isang proud probinsya ng Bicolana na ngayon isa ng Manila yan. Cream, hindi siya cream, hindi rin siya Rexona. Hindi rin siya ketchup. Hindi siya ketchup. Sanitary napkin. Hindi. Cream, hindi. Kulit na. Hindi nga. Hello, hello, hello. Helping Hands team. Para taga-helping hands yung viewer ko. Napansin ko lang. Damn, gel daw, gel. Hindi siya gel, parang dam. Hula ka lang. Sige, type nyo lang i-type yung mga hula nyo. Kung sino lang una makahula dyan. Makikita ko naman yan. Tissue, hindi siya tissue. Hindi rin siya panty liner. Panty liner. Panty liner. Yan. Nag-iisip ako kung ano pwede kong ipahula next. Pag nahulaan nyo to. Yes. Tapos mamaya bibigay ko na yung price. After nito, pa-price muna tayo. May nag-message na ba sa akin? Message niyo ako yung nanalo. Kay Ma'am Loris. Loris Husay. Kasi siya yung first comment. Meron siya brush, hindi siya brush. Ma'am Annalyn Diaz. Tapos kay Ma'am Gretchen. Ma'am Gretch, message mo sa akin yung number mo. Cooler, hindi din. Colgate, hindi. Pero may Colgate to na. Naisip ko nga yung kanina kung Colgate ba. SIM card, hindi din siya SIM card. Yeah. Helping Hands. Ba't Melinda? Mami Linda. Hello sa mga co-admins ko pala sa Helping Hands. Pin ejector. Ay, hindi siya pin ejector. Pin ejector pala tawag. Basta alam ko ng pantusok. Pantanggal ng SIM. Pin ejector pala. Tapos lotion, hindi siya salon pass, hindi siya ATM card. Hindi din siya memory card, hindi siya skinol, hindi siya SIM card. Yan. ID holder, hindi din. Yes, hula-hula lang. Message niyo ako yung number niyo. Wait lang. Rosemary Purpose. Salamat nga pala sa mga mga co-admins ko nag-attendance kanina.
Tsaka sa partner admin ko sa Helping Hands team kay Madam Admin Jade. Hello. Yan. Start kami ngayon, di ba? Hirap daw keyword, madam. Start kami ngayon, ako muna sa admin, tapos next magpapahula din ako sa Helping Hands. Next attendance. Kwintas, hindi. Clue, ano ba? Basta, ginagamit siya sa labas. Madalas. Sa labas. Pwede rin sa loob, pero mas madalas sa labas. Relo, hindi. Maliit lang siya na bagay, magaang lang. Tapos, malapad lang siya. Malapad ba? Nipis. Ano kaya yun? Basahan, hindi siya basahan. Walang gusto ko na pwedeng... Basta, ginagamit ng tao, yan lang. Bandang taas. Bandang taas. Yan. Ganyan. Nagamit ng tao. Ikaw hindi, sponge hindi, basahan hindi. Basta ginagamit ng tao, pwede sa loob, pwede sa labas. Ganyan. Ano kaya yun? Basta ginagamit siya. Mula dyan, pataas, taas, pag hanggang. Basta dyan, yan lang. Ang kulit ko, no? Gretchen foam, hindi siya foam, helmet. Pwede ngang helmet, no? Kasi ganun. Maliit helmet. Ay, ano ba sabi niya? Ay, hairnet pala sabi niya. Sorry. Mali pala yung basa ko. Hindi siya hairnet. Inisip ko helmet. Hindi naman nakasya dito. Kapilit. Pants, hindi. Foundation, hindi. Wow! Ang galing talaga niya! Ang galing mo! Ikaw. Sabihin mo ikaw. Galing mo sa hulaan. Nahulaan mo to. Mama Annalyn Diaz, congratulations! Face mask. Ayan. Ayan. Nagamit? Dito lang banda. Ayan. Face mask. Face mask. Okay, may nanalo na ulit. Nauna si Ma'am Annalyn Diaz. Face mask. Yes, oo. Ikaw nga. Ikaw na una. Ako ba yan? Yes, ikaw. Gamitin ko na kaya. Yes. Ang luwag din, no? Ayan. Face mask po. Salamat, admin. Ayan. Ma'am Annalyn Diaz, Ma'am Gretchen. Ayan. Tapos si Ma'am Lore Susay. Ayan. Tatlo na po yung winners ko. Natin. Winners natin. Nahuli. Oo nga, sayang. Sayang nahuli ka lang. Pero tama din naman sa. Pero okay lang yun. Mag-iisip ako ano yung next ko pahula. Ayan. Ito. Ito, hula. Pang ilan na to? Pangatlong pahula na to. Diba unang hula natin, yung tapos hanggang dito lang. Unang hulaan natin, diba? Tawag dito. Naglo-loading ako. Yung pinahulaan ko yung bulak, tapos face mask. Ayan. Ito, pangatlo. Hula time na tayo, hula time. Para mamaya sabay-sabay na lang pagbigay ko ng prize. Hulaan time. Yes. Yan. Basta, pangatlo na to. Hulaan time. Pangatlo sa pahulaan, pero pangapat na winner kasi kanina yung first comment meron prize. Alog, admin. Yes, alog daw. Alog. Jolen, Kitchen, hindi. Kitchen. Tan.
Jolen, hindi. Nagpa-face mask pa ako. Hindi na ako nagpa-face mask talaga. Dito lang ako sa bahay. Tama ba yung clue ko? Sabi ko, di ba, ginagamit sa labas. Pwede sa loob, pwede sa labas ng bahay. Madalas ginagamit ngayon. Ngayon lang naman kasi nauso yung mga face mask. Dati kasi pag gumagamit ka ng face mask, parang feeling may sakit ka or may sakit yung iba. Takot ka mahawaan. Dice, ipit, hindi. Projector, hindi. Charger, hindi. Yan. Hello, hello. Salamat sa mga patamsak nyo. Lapis, hindi. Alok-alok. Ballpen, hindi. Battery, hindi. Padlock, hindi. Gisip nga ako, next ko papahulaan. Manipis lang to. Ayan, ano po yung ano ko? Mukhang may magigising na. Sipit, hindi. Pako, hindi. Battery, hindi. Ayan. Joannaline, guys. Hi, Ma'am Joannaline. Welcome. Noreen, Joannaline, sila lang. Paunahan lang kayong apat. Apat na lang. ATM card, baraha, hindi. Mabagay, manipis yun. SIM card, hindi. SIM card. Domino tiles, hindi. Yan. Hello. Welcome sa Mabilidad Vlogs. Salamat sa supporta nyo. USB, hindi. Hikaw, hindi. Domino tiles, hindi. Congrats ulit kay Ma'am Annalyn Diaz. Ma'am Annalyn, congrats. Ikaw yung nanalo sa maubo yung ano ko. Sa face mask. Tapos sa sa bulak. Si Ma'am Gretchen. Ayan. Yan lang yung mga pinahulaan ko. Susi, hindi. Quintas, hindi. Bingo card, hindi. Walang bingo card dito. Hindi naman ako nagbibingo. Hi po. Hi, Sir Jason Matignas. Ayan. Good evening, Candy. Hindi. Hula po kayo, Sir Jason. Candy, ayan. May laman tong lata. Hulaan nyo lang kung ano laman. ID, hindi. Hula. 25 cents, hindi. Check ko lang kung may mga nag-message na sa akin. Hula lang kayo, ah. ₱5, hindi. Kitchen, hindi. Nipper, hindi. Piso, hindi. Sing-sing, hindi. Hindi siya sing-sing. Nagsa-Facebook. Sinilip ko lang yung pinost ko kanina. Ayan, good evening. Live po ulit tayo. Hula-hula na kayo. Paunahan lang to. Nail file, hindi. Bracelet, hindi. Remote, hindi siya remote. Airpick, hindi din. Earphone, medal, hindi. Okay. Charan. Abangan nyo, MWF. Magla-live tayo. Next, siguro Friday, gawin nating chika-chika lang. Parang gusto ko gumawa ng sariling, pamagat. Ano kaya pamagat? Parang question and answer portion na lang tuwing Friday. Monday, Wednesday, papahula tayo. Tapos Friday, kwento-kwentuhan lang. Tanungan kung ano, may mga papatanong kayo. Ayan, wait lang, nasa na ba ako? Medal, pusher, toothpick, hindi. Battery, perdeble headset, hindi. Lip gloss, hindi. Nail brush, lipstick, hindi. Yun na hula, nakaraan. Lip balm, hindi. Eyeliner, hindi. Ayan. Sige, hula-hula lang kayo dyan. Wait lang.
Ongoing pa po ang pahulaan natin. Nag-comment ako doon sa pinost ko sa Helping Hands. Ayan. Share ko kasi yon, sabi ko gusto ko parang gusto ko mag-live. Ayan, dito nyo pala ako yung mga winners ha. Sa Mobile Capsule Gunyon. Dito nyo ako i-message. Ayan. Jam Rose, hello, good evening din. Tapos hula na kayo kung ano laman ito. Eyeliner, saan naman ako? Sa eyeliner, Quintas Blade, Karayom, hindi, Ponytail, hindi, Sinulit, hindi. Tansan, hindi, Hairpin, hindi. Whistle. Pusher, hindi, Nipper, SIM card, match, hindi. Ayan. Hello. Salamat sa panunood. Gusto ko lang kasi mag-thank you sa mga subscriber ko, sa mga supporters ko natin. Yes, sa Mabilidad Vlogs. Yes, 700 na tayo. Tapos, yun lang. Pa-thank you ko lang ulit to. Gusto ko lang mag-thank you. Kaya para hindi naman boring yung panunood nyo. Yan. Match shave. Hindi. Pangahit. Lighter foam. USB daw. Hindi. On blush on. Hindi. Ikaw. Hindi. Lip liner. Kitchen shampoo. Hindi. Yeah. Sino kaya? Congratulations muna kay Ma'am Loris Husay. Siya po yung first comment. Meron siyang 50 pesos. Kay Ma'am Gretchen, siya po yung nakahula ng bulak. At kay Ma'am Annalyn Diaz, siya po ang nakahula sa face mask. Kaya yung pangatlong pahula, ayan, aabangan ko. Sino kaya? Ayan, nandito siya sa loob. Maliit lang din siya ng bagay. Manipis lang siya. Okay. Relo, hindi. Yan. Good evening. Ito po ang iyong lingkod, si Mabel. Yung Mabilidad Vlogs, dinagdagan ko lang talaga yan, yung Mabel. Kasi nga, gusto ko maging kakaiba. Kandila. Hindi. Pero meron dito. Kandila yung sakit. Lapis, bracelet, hindi. Scotch tape, hindi. Cotton buds, hindi. Candle, hindi. Papel, hindi. Relo, hindi. Yes. Malapit na silang makahula. Botones, hindi. Marker, hindi. Good evening. Baka may gusto kayo pa-shoutout, pwede rin habang nanghuhula kayo. Hello, 7 viewers. Good evening sa inyo lahat. Welcome sa Mabilidad Vlog. Salamat sa inyong suporta. Suklay, hindi. Tsaka kung suklay siguro, yung suklay namin mahaba. Kaya sigurado lagpas. Nasa loob lang siya. Karayom, hindi. Crayon, dental floss, hindi. Beads, hindi. Ang galing ng mga hula nila. Nakakatawa. Naisip nila yun. Basta andyan siya sa loob. Suyod, hindi. Kala ko lumabas na yung baby ko. Ayan. Gunting, hindi. Hindi naman siya matigas. Hindi siya masyado matunog. Aspili, hindi. May aspili nga din doon, no? Naisip nila yun. Suyod, aspili, gunting, hindi. Good evening. Salamat sa panonood. Wait lang. Pang-apat na to, no? Pang-apat. Tapusin natin tong video. 1 hour. Kaya may chance pa kayo humula. Tapos pag nahulaan to agad, papula pa akong isa. Yes. Ma'am Ana, this clue. Clue po ay pantasa, hindi. Ano ba clue? Ano ba pwedeng clue? Ginagamit siya ng lahat ng tao.
Headband, hindi. Importante to. Daming pinagagamitan ito. Tama ba clue ko? Basta maliit lang siya na bagay, manipis lang siya. Stapler, hindi. Headband, hindi. Shani, hindi. Ano daw? Inhaler. Ay, inhaler, hindi. Tissue, sing-sing, kutsara, bato, hindi. Tissue, blade, Vicks, hindi. Pencil, hindi. Maliit lang siya. Medyo palapad siya. Ano po yung anak ko? Vicks, hindi. Tiles, katin ko, hindi. Naalala ko dati pinahulaan ko katin ko. Juanalin, matignas. Gamot, Vicks, hindi. SIM card, ay memory card, hindi. Ginagamit to ng lahat ng tao. Kailangan nila to. Kailangan natin to lahat. Alcohol. Pwede din, no? Pero hindi. Kasi katatapos lang ng face mask, makaka-alcohol na din. Headset, hindi. Sebo de Macho, hindi. Pero may Sebo de Macho pala ako dito. May Sebo de Macho pala ako dito. Yes. Ganda yung mga hinuhula niya. Sanitizer. Hindi. Paano ba? Perfume, hindi. Oo, ayun, may nakahula na. Pero gusto ko specific. Malapit na. May humula, pero gusto ko specific. Oo. Ayun, hula, ano na lang. Tingnan nyo lang kung ano yung hunula niya. Ano siya, pangkalahatan. Ano tawag doon? Common name kasi siya. Pero gusto ko specific. Ayun na, hindi ko nababanggitin. Ayun, may nakagets. 10 peso, hindi. Hand sanitizer, 5 coin, hindi. Valid ID, valid ID. Nalala ko yung dati pinahula ko din, no? Valid ID. Yan, valid ID. Ayan, clue, pera. Yun, ganun na lang. Pera. Di specific na lang kung sino ang una makahula. Yan. Galing ni Ma'am Gretchen. Si Ma'am Gretchen yun, nakahula, pera. 25 cents, hindi. 20 coin, may bagong ganun. 25 cents, 1 peso, hindi. Pero pera siya. Yan. Ayun na, paunahan na lang. Paunahan na lang, makahula kung anong pera to. Ayan, di ko na ibababa yung garapon. Ay, garapon, yung lata. Para makita niya. 20 coin, hindi. Paunahan, 100 pesos, hindi. Paunahan na lang talaga. 5 peso, hindi. Paunahan na lang. 5 cents, hindi. Subi. Ayan. Basta pera nga siya. Basta paunahan na lang. 120, hindi. Dito, hindi. 2 coin, hindi. Ay, malapit na. 20 pesos, hindi. 50 bell. Ayun, Ma'am Gemma Rose. Congratulations. 50 bill. Ayan. Tcharan! 200 daw wala. O, hindi yung 200. Ayan, 50. Ito yung price nyo. 50. Sino ba tao dito? Hindi ko nga alam. Ma'am Gemma Rose, congratulations ha. Ikaw yung nanalo sa pera. Sino ba to? Hindi ko makita. Labo na naman ako.
Yan. Basta ito siya. Hindi 200, hindi rin 500. Humula pa rin sila, 1,000 daw. Ito na nga, 50. 50 lang po. 50 yung laman. 50 pesos. Siyempre, ayun, sayang si Ma'am Gretchen, oh. 50 pesos din. Pero syempre nauna si Ma'am Jim Rose DIY Tutorial and Vlogs. Yes. PM mo ako, PM mo ako, Ma'am Jim Rose. Ikaw yung nanalo. 50 bill. Siyempre, matik 50 pesos yun. Kasi papel. 50 bill. Okay. Congratulations. Oh, yes. Ikaw yung third winner. Tama ba? Oo. Pang-apat, pero pangatlo sa pahula. Bulak. Kasi pa yung mga pinahulaan ko. Nawala yung bulak. Ayan, ito pala. Bulak kay Ma'am, sino ba? Bulak kay Ma'am Gretchen. Face mask kay Ma'am Annalyn Diaz at kay Ma'am Gemma Rose, 50 pesos. Tapos yung first comment kay Ma'am Lores Husay. Ayan. Yes. Piname nyo na ba ako? Wait lang check ko muna. Kasi baka malapit na, isi-share ko na lang din ulit, share ba? Kakalat ko yung video natin. Tapos dun ko na lang din i-comment yung mga price nyo. Wait lang. Salamat nga pala sa mga co-admins ko na mga nag-attendance kanina. Babatiin ko lang si Ma'am Melinda, si Ma'am Maria Ana, okay. Minisa na. Kaya nakita. Si Admin G. Ayan. Tapos si Admin Milay. Sa Sweden yan. Lalayo ng mga co-admin ko. Ayan. Si Partner Admin Jade. Ayan. Tapos si Aimee. Kita ba? Yes. Si Ma'am Aimee, Sir Melvin, si Kambal, macho ni dyan. Ayan. Si Ma'am Merafe. Tapos si Ma'am Sandra. Hello, Ma'am Sandra. Yes. Hindi nag-ID si Walang ID si Ma'am Benji Ling. Pero nag-comment siya doon sa ko. Sa post ko ng attendance. Tapos, sino pa rin? Si Chloe Masuer. Ayan. Ang mga co-admins ko. Kalat-kalat kami dito. Ayan. Tapos ako pala, di ako nag-attendance. O, diba? Ako yung nagpa-attendance, pero ako nag-attendance. Ayan. January 6. Abangan nyo ako Helping Hands team next attendance after 9 days. Alam ko 9 sets na lang kasi yung palitan namin ng pagpapa-attendance. Yan, magpapalaro din ako doon. Doon naman ako magla-live, para maiba lang. Tapos, alam ko ang dami ko pang pending. Babalikan ko yung mga pending ko. Kunting tiyaga. Kunting pag-unawa. Kunting pang-unawa. Congrats lang ako. Saan na pa ako napunta? Na din pala yung anak ko. So, okay na muna yun. 4 lang na pa. 3 pahula lang muna tayo kasi malapit na mag 1 hour. Ko pa yung price niyo. Isa-send ko muna yung price nila. Hello. Gising na baby ko. Tulog din yung ate. Kaya walang bantay. Ano ba to?
pang taon. Hello, hello. Thank you pala sa panonood nyo. Ayan. Check ko lang. Ayan. Honor Bus. Ayun, ikaw pala. Honor Bus Husay. Honor Bus siya pala si Ma'am Loris. Ayan. Sige. Unahin ko na to, Loris Husay. Gcash daw. Standby lang ba kayo? Ayan. Basta ibibigay ko muna ng price nila. Unahin ko kay Ma'am Loris Husay. Ma'am Loris. Gcash no kay Ma'am Loris. Ayan. Kasi maganda yung habang naka-live ako. Saka ko bibigay yung price niya. Kasi minsan pag bumaba na ako, tapos medyo na-busy. Nakakalimutan ko. Hindi naman sa makalimutan, pero yun nga, madidelay. Yes. Ayan no, Ma'am Loris. 1 click na lang. Ayan. Ayan. Ayan na po. Price, ano na? Price, ano na? Nasaan ko na po price? Price ni Ma'am Loris. Ayan. Thank you and congratulations. Ayan. Congrats. Ayan. Siya kasi yung first winner. Tapos, sino ba yung una? Sa Bulak, si Ma'am. Message mo na ba ako, Ma'am? Wala pa ba? Ma'am Gretchen? Ma'am Gretch? Message mo ako. Di ko alam kung ito siya kanya. Ma'am Gretchen Malik. Pasan naman ang number. Di ko alam kung ito yung account niya. Kasi mamaya, ayokong, una kasi, wala pa naman din number. Tapos pangalawa, di ako sure kung siya yung Gretchen Malik na sa Helping Hands team. Kasi wala pa yung ibig ko sabihin, minsan di ba may mga kapangalan. Ma'am Gemma Rose, ayan. Ayan, nag-message na si Ma'am Gemma Rose. Thank you, Ma'am Gemma Rose. Ayan. Ano sa iyo? Good evening. Gcash na lang din. Ayan. Okay, sige. Ayan. Eto na. Ikaw na next. Okay. Okay, congrats. Congrats. Ang congrats ko, naging congrats. Naging congrats. Still pa lang yung baby. Ayan. Susend ko na yung price mo, Ma'am Gemma Rose. Ayan. Salamat daw. Okay na muna yung ABA. Ay, sa'yo yun. Nag-PM ka na. Sige, check ko. Ayan. Ma'am Gemma Rose. Ayan. Pakidikitan din yan si Ma'am Gemma Rose. Flower. Ayan. Ma'am Gemma Rose. Ayan ang price mo. 50 pesos. Ma'am Gemma Rose. Gemma Rose. Good evening. Thank you sa panonood. Salamat sa inyong lahat. Ayan. Nakadalawang send na ako. Ay, ibig sabihin ko, dalawa na yun nabigyan ko ng price. Si Ma'am Gemma Rose at si Ma'am Loris Husay. Gretchen Mallet. Ay, ikaw yun.
Chin, ikaw pala yun. Gretchen. Si Chin Chin din pala to. Yes. May Gretchen din kasi nakalagay eh. Hinanap ko yun sa Facebook, nakalagay Gretchen lang. Yan pala. Okay, thank you. No. Oo, wait lang. Patapos na ako. Receive na daw. Ayan. Receive na daw, sabi ni Ma'am Gretch. Thank you, Ma'am Gretch. Ay, Gemma Rose. Ma'am Gemma Rose pala, sorry. Ma'am Gemma Rose. Ayan, basta si Ma'am, ano naman, Ma'am Gretchen. Akala ko ito yung Gretchen Mallet. Chin, ano pala, Chin de la Cruz Mallet. Okay. Okay, Gcash din pala to. Sige, salamat daw. Ayan. Walang ano man. Gusto ko lang din mag-thank you kasi alam ko, lagi niyo ako sinusuportahan sa account ko YouTube ko. Okay, ayan. Pangatlong prize na to. Ayan. Ma'am Gretchen. Ma'am Gretchen. Ayan. Thank you, thank you. Ayan. Receive na daw, sabi ni Ma'am Gemma Rose. Nag-comment din siya. Yes. Si Ma'am Gretch. Thank you, Ma'am Gretch. Ayan na. Ayan. Nasaan ko na, Ma'am Gretch? Ma'am Gretchen. Mari. Si Chin. Ang galing yan. Mahilig yan sumali sa mga contest. Dami rin niyang group. Ayan. Sino pa ba yun? Isa? Lori Susay. Si Ma'am Annalyn Diaz. Annalyn. Okay na. Nabigay ko ng prize para sa bulak. Sa bulak. Sa 50 pesos. Ayan. Nabigay ko na. Si Ma'am Loris, okay na din. Tatlo na yun. Ito. Si Ma'am Annalyn Diaz na lang pala. Ma'am Annalyn. Nawala na si Ma'am Annalyn. Pero alam ko kakapot. Congrats. Di ko kasi alam kung ano gusto niya, kung load ba or kasi last time yung nahulaan niya, yung pinahulaan kong lipstick sa lighter. Hindi na siya naka-online, di ko alam bakit. Hintayin ko muna siya mag-message para at least sure ako kung yung pa rin ba. Ay, eto na pala. Eto na, nag-message na siya. Ano to, Ma'am Annalyn? Gcash load. Same number ba? Salamat, Ma'am Gretch. Oo, ikaw nga. Ayan. Congratulations, 59 minutes na pala. Ayan. Pero tatapusin ko lang to. Last na to eh. Bibigay ko na rin yung price niya. Lagpas na tayo 1 hour. Pero okay lang. Salamat sa panonood nyo nga pala ha. Ulit-ulit. Ayan. Opo, admin. Ayan. Message ko siya. Ayan. Para at least maganda yung nakikita nyo na nagbibigay ako ng price. Habang naka-live pa rin. Nakulit ko na. Gcash, same number pa din. Ayan. Yung anak ko naglalaro ng bubble wrap. Yes. Opo, Gcash daw. Ayan. Okay na. Okay, Ma'am Annalyn Diaz. Ayan, Ma'am Annalyn Diaz.
Dumi pala ng cellphone. Thank you sa inyong lahat. Ayan. Nasend ko na po yung price. Okay na. 4 na sila. Ma'am. Ayan. Okay. Ayan. Kung napansin nyo, yung 4 na din yung screenshot ko. Ayan. Congratulations sa 4 na winners natin ngayon. Ayan. Puro ako, ayan. 1 hour na, ayan. Thank you lang. Ayan. Puro ako, ayan, no. Bitin ko lang, ha. Kay Ma'am Lori Susay, ayan. Double check ko lang, ha. Ayan na, price niya. Na-receive niya na yan. Tapos kay Ma'am Gemma Rose, ayan. Tapos kay Ma'am Gretchen, 50-50 lang tayo kasi mahirap lang. Mahirap lang si admin. Pang-premium pa ma'am. Pa-thank you ko lang yan kasi 700 na tayo. Kaya, ayan, good evening and thank you so much sa inyong ulit. Thank you ulit sa inyong suporta. 700 na tayo. Sana huwag kayong magsasawa. Ma'am Gretch, congratulations. Ma'am Annalyn Diaz, kay Ma'am Gemma Rose at kay Ma'am Loris. Ayan. Thank you ulit sa inyong panonood. God bless po sa atin lahat and good night. Good night. Good night. Dito na po magtatapos. 1 hour na tayo, 1 minute. Ayan. Dito na po. Thank you. Thank you. Nakikita yung anak ko.